Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ading. Taong 1982, Pikit, Cotabato. Noon pa man, hindi na maganda ang sitwasyon ng lugar nila sa Cotabato. Maliban sa dami ng mga rebeldeng nagkukuta sa mga kabundukan nito, talamak din doon ang pagtatangan ng lihim na karunungan ng kaliwa. Kung hindi mga mambabarang, manlalason ang pangunahing abilidad ng mga tao roon. Bilang lang din ng mga pamilyang nagtatangan ng Mahika Negra at sa paglipas ng mga taon, naging tanyag sila at nagkamit ng yaman sa pamamagitan ng kanilang mga abilidad. Nakilala sila bilang mga bayarang tao na kalaunay tinawag na mga sagbak na ang ibig sabihin mga taong hindi marunong maawa. Dahil dito kinatakutan sila ng mga tao. Kaya kahit gumawa sila ng karumal-dumal, napapalagpas nila ito. Marami nagsasabing kaibigan sila ng komunidad. Ngunit may mangilan-ngilan ding individual ang naniniwalang kalaban sila ng lahat. At upang mapatid ang kanilang panunungkulan, marami sa mga ito ang naghimagsik. Ilang taon ding sumiklab ang kaguluhan sa kanilang lugar hanggang sa malipol na ng mga taong may alam sa Mahika Negra ang mga tumutuligsa at kumakalaban sa kanila. Magmula noon, naibalik ng mga ito ang kanilang estado. At kahit nalipol ang iilan sa mga pamilyang malalapit sa mga ito, may 3 namang nakaligtas. Kabilang sa pamilyang yan, ang pamilya ni Ading. Ang ama niyang nanguna sa pakikipagbaka, kaya nung manalo sila, siya na rin ang naging leader ng lahat. Ang kaso lang, matindi ang sumpang na ibibigay ng Mahika Negra. Ang mga taong nakakaalam nito, 3 beses na mas madaling tumanda kumpara sa mga normal. Dahil dito, ilang taon lang pagkatapos ng digmaan, pumanaw ang kanyang ama. Ngunit bago ito mawala, nakapagtalaga ito ng tagapaghalili niya. Misteryo sa pamilya nila kung sino ang napili ng kanilang ama, kaya hindi ito nalaman ng kanyang ina at mga kapatid hanggang sa mailibing na ang labi nito. Alam niyang mas mainam na ipagtapat niya ang lahat ng kanyang mga nalalaman nang sa gayoy hindi siya nito mapaghinalaan. Naniniwala rin siyang suportado siya ng kanyang ina, kaya ni minsan hindi sumagi sa isip niya ang kaba. Matapos ang kanilang pagdadalamhati, dito niya na ipinagtapat ang lahat. Nung sabihin niya ito, pawang mga kamag-anak lang niya ang naroon, subalit hindi niya maipagkakaila ang matinding pagkagulat ng mga ito buhat sa mga nalaman nila. Kalaunan, nang medyo kumalma na ang kanyang mga kamag-anak, may hinahon niyang inilahad ang tungkol sa huling habilin ng kanilang padre de pamilya. Nay, sabi ni Itay, ako ang karapat-dapat na mamahala sa ating angkan. Huwag ho kayong mag-alala, kagaya ng pangako ko sa kanya, hinding-hindi ko kayo bibiguin. Makakaasa kayo na hindi nagkamali si ama ng pagpili sa akin. Pagkasambit naman niya ng mga katagang yan, gulat at pagkamangha ang naramdaman ng lahat. Magmula noon, hindi na tumutol sa kanya ang kanyang pamilya. Sinuportahan din siya ng mga ito sa lahat ng gusto niyang gawin sa buhay. Ngunit bilang bagong tagapamahala sa lahi ng mga sagbak, hindi niya maipagkakaila ang bilis ng pagtanda niya. Sa edad niyang 27 anyos, para na siya noong 70 kung titingnan. Yung balat niya kulukulubot na, tapos medyo nanghihina na rin siya. Ayon kay Ading, hindi na siya noon nakakalakad ng malayo kapag wala siyang dalang tungkod. Konti na rin ang mga kinakain niya, dahilan para sa loob lamang ng ilang buwan, halos butot balat na siya. Gayunpaman, kahit gano'n na ang kanyang katayuan, may kalakasan pa rin siya. Katunayan, nagagawa pa rin niya ang iilan sa kanyang mga nakasanayan pero sa limitadong oras na lang.
Napansin din niyang bumabalik ang kanyang lakas kapag sumasapit ang dapit hapon hanggang hating gabi. Dahil sa ganun niyang kahinaan, dito siya nagpasyang humanap ng lunas para malabanan ang ganoong uri ng sumpa. Kumbinsido si Ading na may umiiral na ganoong karga, kaya hanggat may lakas at maaga pa, naghanap na siya ng paraan kung papaano ito makukuha. Ilang angka na rin ang kanyang tinanong ukol dito, ngunit sa kasamaang palad, walang nakakaalam ng ganoong bagay. Halos mawala na siya noon ng pag-asa pero hindi niya tinalikuran ang kagustuhan niyang mabuhay ng matagal. Dahil dito, madalas lumakad ng nag-iisa itong si Ading. Walang nakakaalam kung saan siya tutungo, gawa ng hindi siya mahilig magpasama. Isang hapon, habang naglilibot siya noon sa baryo, may nakita siyang grupo ng mga taong nakapila sa labas ng isang bahay. Hindi niya mawari kung ano ang ginagawa ng mga ito pero nasisiguro niyang may pakay ito sa may-ari ng bahay na yon. Dala ng kuryosidad, nakipila rin siya. Ilang oras siyang matyagang naghintay hanggang sa dumating na ang torno niya. Pagpasok niya sa loob, agad na bumungad sa kanya ang mga rebulto ng santo at iilang mga kagamitan sa panggagamot. Dahil dito doon niya napagtanto na bahay pala ng manggagamot ang kanyang napasukan. Likas na ignorante si Ading sa mga ganoong lugar, lalo pat buong buhay niya, hindi pa siya nakasalamuha ng manggagamot. Pagharap naman niya sa matandang nagmamay-ari ng bahay, napansin niya ang mga karga nitong nakakabulag. Ayon sa kanya, higit siyang naapektuhan ng trespikong suot-suot nito. Wala man siya raw nararamdamang espesyal, alam niyang buhay na buhay ito. Pagsilay naman sa kanya ng albularyo, bigla naman itong napatayo dala ng matinding pagkagulat. Di man yun nagsasalita, baka sa mukha nito ang maraming katanungan hinggil sa kanyang pagbisita. Sino ka? Ano ang ginagawa mo rito? Takang tanong sa kanya ng matanda. Nang marinig naman ito ni Ading, kampante lang naman siyang umupo sa harapan nito. Alam niya kasing nasisindak ang mga albularyo sa mga taong may alam sa mahika negra, kaya hindi siya nag-alalang kausapin ng matanda. Ipagpaumanhin niyo ho ang aking kabastusan. Hindi ko sinadyang pumunta rito. Nadala lamang ako ng aking kuryosidad. Naghahanap ako ng kasagutan tungkol sa aking mga hinahanap. Marami na ako napagtanong ang kalahi ko, pero lahat sila walang ideya sa mga sinasabi ko. Ngayon, nagbabakasakali ako na baka ang mga katulad ninyo may alam tungkol sa aking hinahanap. Sagot naman niya rito. Matapos niya itong banggitin, dito niya inilahad ang tungkol sa sumpang kanyang dinadala. Pagkarinig naman ng manggagamot sa sinabi niya, napansin niyang unti-unti nang nawawala ang bakas ng pagdududa sa mukha nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, may hinahon itong nakinig sa lahat ng kanyang naging kwento. Habang tumatagal, dito niya na napapansin ang kabaitan ng matanda. Inakala niya kasing taliwas doon ang kanyang mararanasan, lalo na kapag nalaman itong isa siyang tao na nasa hanay ng uri ng mga sagbak. Nga pala, para sa kaalaman ng mga nakararami, walang kaugnayan ng mahika negra sa aral ng pangungulam, panlalason at pambabarang. Isa itong aral ng purong kaliwa kung saan ang pangunahing abilidad nito magpasuko ng mga taong may kaalaman sa lihim na aral. Kumbaga, sila yung mga taong napapanig sa kaliwa na hindi nakakaramdam ng takot kapag may kaharap na antingero o albularyo. Karamihan din sa kanila, hindi nang bibiktima ng mga taong walang kasalanan. Wala silang pakialam kung kalahi nila ang kanilang kalaban, basta ba'y nagkaroon ito ng kasalanan sa kanila. Hindi rin sa pamamagitan ng sakit ang parusang ipapataw ng mga taong ito, gawa ng ang kaalaman nila at kakayahan namumukod tangi sa lahat. Sabi-sabay ng mga matatanda noon na ang senyales ng mga taong biktima ng mahika negra ay ang mga simbolo ng impyernong lilitaw sa kamatayan
at lamay nito. Sinasabing ang mga ito kailanmay hindi makakatawid ng langit at impyerno. Mananatili sila sa mundo at iiral bilang ligaw na kaluluwa. Isa yun sa mga rason kung bakit may mga nakikita pa rin tayong kaluluwa hanggang ngayon. Dagdag pa ni Ading na sila lang ang mga taong nasa kaliwa na hindi marunong matakot sa mga aswang. Gaano man kalakas ang mga ito, kailan may hindi aangat sa kanilang pwesto ang lahi nito. Mananatili at mananatili itong nasa ilalim ng kanilang kapangyarihan at sa pag-iral ng panahon, hindi mababago ang katayuan ng mga ito sa mata ng uri nila. Dahil sa ganoong otoridad nila Ading, namuhay silang walang takot sa mga aswang. Anya, sa buong buhay nila, isa lang ang kinakatakutan nila at nare-respeto at yun ay walang iba kundi ang mga hukluban. Di hama kasi na mas malakas at malalim ang karunungan ng mga ito sa kanila, kaya hanggat maaari, nagpapakita sila roon ng galang. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, inilahad ng albularyo na wala itong alam sa mga sinasabi niya. Dagdag pa nito na, hindi ito nag-aaral ng lihim na karunungan ng kaliwa, kaya wala rin itong maitutulong. Pagtatapat pa nito na, kung talagang hangad niyang mabasag ang sumpa, ang kauri niya ang kanyang puntahan. Nang marinig naman ni Ading ang sinabi nito, nagpasalamat siya. Pagkatapos umalis na siya sa bahay nito. Pero bago pa man siya makalabas, nakarinig siya ng babala mula sa matanda. Huwag mo sanang ikakasama ng loob kung sasabihin ko ito sa mga kasamahan ko. Malaking banta ang mga katulad mo, kaya kailangan din naming maghanda. Naway sa susunod nating pagkikita, hindi sa digmaan, bagkus ay sa lugar na merong kapayapaan. May panahon pa para magbago at hindi pa huli ang lahat para sa iyo. Dahil sa sinabi nito, tumawa lang naman siya habang sumasagot ng, sana nga, dahil kahit ako man, ayokong makita kang mamamatay. Matapos naman niya itong mailahad, agad siyang umalis. Hindi na siya nagpaalam pa dahil sa puntong yon, napagtanto niyang walang magbabago sa estado nilang dalawa. Mananatili itong kaaway niya, alinsunod sa kanilang mga tadhana. Pagbalik niya sa kanila, ilang araw niyang pinag-isipan ng tungkol sa sinabi ng matanda. Kumonsulta na rin siya sa mga kakilala niyang aswang upang makakalap ng detalye ukol sa mga hukluban. Alam niya kasing maraming nalalaman ang mga aswang, kaya ito ang una niyang napagtanungan. Sa loob ng ilang araw na pakikipag-usap niya sa mga ito, nagpasya ang mga nilalang na dalhin siya sa kanilang pugad. Aminado kasi ang mga ito na wala silang gaanong nalalaman pagdating sa kanyang mga sinasabi. Ayaw din nilang maging bastos kay Ading, pagpapakita ng respeto sa kanilang angkan. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi siya tumutol. Bagaman may posibilidad na tatraydo rin siya ng mga ito, pinili niyang sumunod. At para hindi siya malagay sa alanganin, inihanda niya ang kanyang sarili bago ang kanilang pag-alis. Inilahad din niya ito sa kanyang ina at mga kapatid nang sa gayoy kapag hindi siya nakauwi, alam nito kung saan siya hahanapin. Matapos naman niya itong mailahad, umalma ang lahat. Di kasi nila maisip kung ano nag-udyok sa kanya para tumungo sa mga ganoong lugar. Dagdag pa ng mga ito na hindi magiging maganda ang kanyang kalalagyan sa oras na pumunta siya sa pugad ng mga aswang. Gayunpaman, hindi pa rin ito nabago ang kanyang desisyon hanggang sa maglakas loob na ang kapatid niyang sumunod sa kanya na makialam sa kanyang pasya. Hindi naman sa pinangungunahan ka namin, Ading. Ang kaso lang kasi, parang pagpapakamatay ang gagawin mo. Oo, mababait sa atin ang mga nilalang na yan. Pero alam kong alam mo, traidor yung mga yan. Hindi lang yan, mga inggitero pa.
Kaya kapag nasukol ka nila, hindi sila magdadalawang isip na paslangin ka. Malaking tulong sa kanila ang kapangyarihan mo kapag nagkataon. Nang marinig naman ni Ading ang sinabi nito, tinapik lang niya ito sa balikat habang sumasagot dito ng, "Sa tingin mo kapatid, hindi ko alam ang tungkol dyan. Huwag kang mag-alala, nakahanda ako sa mga posibleng mangyari. Dala ko ang lahat ng gamit na kailangan ko, kaya umasa ka, makakauwi ako ng buhay. Huwag mo sanang kakalimutan, alam ko ang lahat ng karunungan ni Itay." Matapos naman niya itong mailahad, dali-dali siyang tumungo sa labas. Magbabandang 6:00 na nun kaya naman hindi na siya nagtagal pa. Pero bago siya umalis sa kanila, nagdesisyon siyang gumamit ng isang mahiwagang sandata ng kaliwa. At ang sandatang yon may kakayahang gumawa ng kawangis niya na pwede niyang pasukan. Kukubli sa loob nito ang kanyang totoong katawan upang hindi siya basta-bastang mapaslang ng mga nilalang. Nang may sakatuparan na niya ito, sinelyuhan niya ng orasyon ang kanyang dinaanan para hindi ito mapansin ng mga aswang. Matapos nun, nagsimula na itong maglakad na parabang isang ordinaryong tao. Pagdating niya sa bahay ng mga nilalang, agad naman siya nitong sinamahan. 3 lalaki na purong butot balat ang sumama sa kanya para dalhin siya sa pugad nila na nasa bundok. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakad, marami itong inilahad sa kanilang lahi. Nabanggit din ito na espesyal ang gabing yon dahil yon ang araw ng pagtatag ng kanilang pugad. 3 taon na ang nakakaraan. Mariin din siyang binalaan ng mga ito na huwag niyang papansinin ng mga taong madadat na nilang kinakatay sa sityo. Nang marinig naman ni Ading ang sinabi nito, agad niya itong sinagot. Anya, labas na ang problemang yun sa kanyang pakay, kaya makakaasa ang mga ito na hindi siya mangingialam. Dagdag pa niya na ang detalye ukol sa hukluban ng kanyang hinahanap at wala ng iba. Pagkasambit naman niya ng mga katagang yon, nanahimik ang 3. Di na rin siya nito kinibo hanggang sa marating na nila ang pugad nitong nakatirik malapit sa bukana ng kakahuyan at paanan ng isang maliit na bundok. Literal na malayo sa kabihasnan ng lugar, kaya nasisiguro niyang wala roong taong maliligaw maliban sa mga ngasong naghahanap ng mga galang hayop. Pagpasok naman nila sa loob nito, bumungad sa kanya ang dami ng mga aswang na nagsasaya. Sa gilid ng daan, may mga sulu siyang nakita na nagbibigay liwanag sa mga kabahayan. Napakasaya ng lugar na yon. Animoy purong mga tao ang naninirahan doon. Ang kaso lang, nung umusad sila ng bahagya, dito niya nakita ang malalaking kawa na may mga lumalangoy na tao sa loob. Ang mga taong yon ay walang patid na sumisigaw at humihingi ng tulong habang unti-unting naliligo sa sarili nitong mga dugo. Gustuhin man nilang tumakas sa ganoong sitwasyon, alam nilang hindi nila ito magagawa, lalo pat sa tuwing magtatangka silang umalis doon, tinutusok sila ng sibat. Matatalas ang mga sibat na gawa sa kahoy, kaya kahit konting puwersa, bumabaon ito sa katawan nila. Dahil sa ganoong pangyayari, mas naging madali ang kanilang panghihina. Ito rin ang naging daan upang hindi na sila makatakas pa hanggang sa pagkulo ng tubig sa kawa. Matapos naman niya itong masilayan, ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad hanggang sa marating nila ang sentro. Di kalayuan mula sa liwasan na pagdadausan ng selebrasyon, nakita niya ang gabunang namumuno sa mga ito. Simple lang din ang suot nito at kaya niya yun nakilala ay dahil sa presensyang namumutawi sa katawan nito. Paglapit naman niya sa nilalang, direkta siyang nagpakilala. Agad din niya itong tinanong ukol sa huklubang hinahanap niya para hindi na sila magtagal pa sa lugar na yon. Ang kaso lang, nang marinig ito ng gabunan, niyaya siya nitong pumasok sa liwasan. Ayon dito, mas makakapag-usap sila ng maayos
kung may nakikita silang pagtatanghal. Dagdag pa nito na siya ang may kailangan sa kanila, kaya wag na wag siyang magmamadali kapag kausap niya ito. Nang marinig naman ito ni Ading, medyo nakaramdam siya ng pagkainsulto. Sa tono kasi ng pananalita ng nilalang, parang ipinapakita nito sa kanya na may mas otoridad ito sa kanyang kapangyarihan. E nataon noong hindi siya sanay sa ganoong pakikitungo, kaya bago pa man humaba ang pag-uusap nila, binalaan na niya ito. Magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo at magbigay ka ng respeto sa kausap mo. Hindi mo ako katulad at mas lalong hindi mo ako kahanay. Una at huling babala ko na to sa'yo, kaya wag mo nang uulitin. Pagkasambit naman niya ng mga katagang yan, imbis na humingi ng tawad ang gabunan, ngumisi lang ito sa kanya na parabang isang nakakatawang bagay ang mga katagang kanyang narinig. Ilang minuto pa ang lumipas nang medyo bumalik na sa ayos ang usapan. Dito na sila naglakad patungong liwasan. Sa puntong yan, alam niyang meron itong binabalak sa kanya, kaya naging handa siya sa luwad na katawang kanyang ginawa. Maya-maya pa, pag-upo nila sa harapan ng entablado, agad naman siyang hinaina ng mga kalahi nito ng pagkain. Walang normal sa mga pagkaing ibinigay ng mga ito, pero kampante niya itong isinubo sa kanyang bibig. Hindi naman kasi ito direktang kakainin, bagkus iimbak niya lang ang mga pagkain yon malapit sa kanyang pinagtataguan. Nang mapansin naman ng mga aswang ang kanyang ginawa, lahat ito nagulat. Hindi kasi nila mawari kung bakit madali lang para sa mga taong may mahika negra ang pagkain ng mga pagkain nila. Nang mapansin naman niya ang pagkamangha ng mga nilalang, nagpatuloy siya sa kanyang ginagawa habang nakikipag-usap sa gabunan. Marami itong paksang ipinresenta sa kanya pero lahat yon pinakitaan niya ng kawalan ng interes. Ang ginawa niya, dinikit niya ang pinag-uusapan nila sa mga bagay na gusto niyang malaman. May mga paninindak din sa mga salita niya upang mapasunod niya ito sa nais niyang mangyari. Dahil sa ganoong sitwasyon, wala namang nagawa ang gabunan kundi siya ay pagbigyan. Ngunit habang nasa kasagsagan sila ng pag-uusap, napansin niyang parang may sinisenyasan nitong mga tao. Makalipas pa ang ilang minuto, pagtigil naman ng nilalang sa mga ginagawa nitong senyas, muli niya itong pinaalalahanan. Uulitin ko, kaibigan. Mas mataas kami ng di hamak sa lahi ninyo. Talaga bang gusto mong magkasubukan tayo ngayon dito? Kapayapaan ang dala ko, pero kapag sinagad niyo ako, maaaring kabaliktaran nun ang mangyari. Babala ni Ading sa nilalang. Huwag mo naman kaming takutin, Ading. Paulit-ulit ka na lang ng mga sinasabi. Alam namin kung sino ka at ano ka. Hindi mo na to kailangan pang isampal sa aming mga mukha ng paulit-ulit. Pero kasi, kahit anong gawin mo, nasa teritoryo kita. Baluarte namin ang lugar na ito, kaya kahit gaano pa man kataas ang otoridad mo, hindi mo may pagkakailang hawak ko ang iyong ulo. Marami ka nga mapapatay sa amin, pero nasisiguro mo bang makakaalis ka rito ng buhay? Para hindi ka mapahamak, mas magandang sumunod ka na lang. Sagot naman ng gabunan. Pagkasambit nito ng mga kataga, nakita niya ang unti-unting pagtalas ng mga kuko nito. Maya-maya pa, nang magpang-abot ang mga paningin nila, bigla naman siya nitong inundayan ng saksak sa tagiliran. Ngunit imbis na magsisisigaw dahil sa pinsalang kanyang natamo, wala siyang ipinakitang kahit katiting na pakiramdam. Ang ginawa niya, patuloy lang siya sa pagkain na parang walang nangyari. Makalipas pa ang ilang segundo, nang maramdaman niyang hinugot na nito ang matatalas nitong kuko, dito na siya nagsimulang maglahad ng mga nais niyang sabihin. Ipinakita na rin niya sa gabunan ang dalawang itim na kaluluwa na nakaupo sa tabi nito.
Binubuo ng libu-libong kaluluwa ang mga nilalang na yan. Sa oras na pumasok sila sa katawan mo, mawawala ka sa sarili mong katauhan at kailan may hindi ka na makakabalik pa. Ngayon sabihin mo, kaya mo bang ibuwis ang buhay mo para ako'y matalo? Malamang sa malamang, hindi. Seryosong sagot naman niya rito. Nang marinig naman ito ng gabunan, hindi na ito nakapagtimpi. Sa halip na sumagot pa ito sa kanyang sinabi, bigla na lamang siya nitong sinunggaban hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Paulit-ulit siyang nilapa at inundaya ng saksak sa may bandang tagiliran, pero lahat yon walang naging epekto sa kanya. Ni hindi siya nito napahina, kaya nang mapansin ito ng gabunan, napilitan itong umatras ng bahagya. Naamoy kasi nitong may gagawin na siya, kaya para mailigtas ang kanyang sarili sa tiyak na panganib, napilitan nitong umatras. Nang mapansin naman ito ni Ading, ngumisi siya habang tinatanong ito ng, "Oh, ba't ka huminto? Anong naramdaman mo?" "Huwag kang matakot. Wala pa naman akong ginagawa sa iyo eh." Kasabay ng kanyang pagwika ay ang paghawak naman niya sa kanyang tagiliran kung saan walang patidang pagtulo ng peking dugong inilagay niya sa luwad. Nang mapansin naman ito ng gabunan, dito na ito nagsimulang tumawa ng malakas na animoy hawak na nito ang tagumpay sa kanilang paglalaban. Pagsilay naman dito ni Ading, ipinakita niya rito kung papaano niya palakihin ang pinsalang kanyang natamo gamit ang punyal na nakuha niya sa mesang pinagkainan nila. Pagsilay naman ng mga aswang sa kanyang ginawa, halos hindi makapaniwala ang mga ito sa kanilang mga nakita. Alam nilang walang kahit na sinong taong makakagawa ng ganon, maliban sa mga taong nahanay sa lahi ng mga sagbak. Hindi nagtagal, matapos naman niya itong gawin, dito na siya nagdesisyong lumabas. Iniusli niya sa sugat ang kanyang kamay at umahon siya doon na parang bagong silang na sanggol. Sa isang kisap mata, bumungad sa mga nilalang ang totoo niyang katawan. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, nakita siya nitong nakatayo at walang saplot pang itaas habang nakahawak sa isang espiritual na sibat. Nagliliyab ng itim na apoy ang sibat, kaya nang makita ito ng mga nilalang, hindi na ito naglakas ng loob na lumapit pa sa kanya. Pagsilay naman ng gabunan sa totoo niyang anyo, hindi naman ito nagpasindak. Alam nitong wala siyang kakayahan para mapaslang si Ading, pero sinubukan niya pa rin hanggang sa kahuli-hulihang pagkakataon ng kanyang buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, halos hindi na nakalapit sa kanya ang gabunan. Buong atensyon nito nakatuon sa kung papaano iilagan ang lahat ng sibat na kanyang ibinabato. Inakala kasi nitong may limitasyon ng sandata niya, pero nagkamali ito. Lingid sa kaalaman ng nilalang, walang limitasyon ng ganoong sandata, lalo pat nagmumula ito sa pasang bertud ng tatay niya. Hanggat buhay ang bertud na yon, mananatili ang lakas ng sibat. Hindi rin ito naapektuhan ng kanyang lakas, kaya kahit ilang taon niya itong pakawalan, wala itong rebuelta sa katawan niya. Sa loob ng halos kalahating oras na pag-ilag nito, tila bang nanghina na ang nilalang. Sinubukan itong tulungan ng kanyang mga kasamahan, pero lahat yon namatay. Ni hindi man lang ito nagtagal ng ilang segundo sa lugar kung saan sila naglalaban. Dahil sa pangyayari, wala nang nangahaspas sa mga ito. Ang ginawa na lamang noon ng mga aswang, tumabi para hayaan ang gabunan nila na dumiskarte. Subalit kagaya ng inaasahan, wala rin itong nagawa hanggang sa tamaan ito ng sibat na may nagbabagang itim na apoy. Bagaman gawa sa espiritualang sandatang yon, nakakagulat ang pagbaon nito sa katawan ng nilalang. Pagtagos nito sa kanyang laman, sinubukan niya itong alisin pero nanuot ito sa kanyang buto. Dahil sa ganoong sitwasyon, wala nang nagawa ang gabunan kundi ang umusad ng umusad hanggang sa tamaan na naman ito ng karagdagang sibat.
Mula paa hanggang ulo, bumao ng mga sibat na pinakawalan niya hanggang sa tuluyan na itong bawian ng buhay. Di pa siya nakontento. Pinalipad niya ito sa kabuuan ng pugad kung saan lahat ng mga nilalang na naroroon walang nagawa kundi ang magsitago. Bago rin siya umalis sa lugar na yan, pinaalalahanan niya ang mga ito hinggil sa magiging parusa kung sakali mang mangahas pa sila sa angkan niya. Mariinding inilahad ni Ading na sa ikalawang pagkakataon ng kanilang paghahanap, sisiguraduhin niyang malilipol ang lahi nito. Nang marinig naman ito ng mga nilalang, agad naman itong lumuhod sa kanyang harapan. Yung iba nagpatira pa, pagpapakita ng matinding pagrespeto sa kanyang otoridad. Pagalis naman niya sa sitio, isinama niya ang lahat ng mga nadukot nito. Wala siya roong itinira bilang parusa sa mga aswang na sumuway sa kanya. Dumaan pa ang mga araw. Minabuti ni Ading na huwag na munang hanapin ang hukluban. Naisip niya, hindi magiging madali ang kanyang plano, kaya sinikap na lamang niyang gumawa ng mabuti para sa kapakanan ng lahat. Wala man siyang kapasidad na manggamot at tumulong, pero gamit ang kanyang abilidad, itinakwil niya sa mga baryong napupuntahan niya ang lahat ng presensya ng mga masasama. Marami ang nagalit sa kanyang naging kilos, pero lahat ito walang nagawa para labanan siya. At dahil sa pagbabago ng desisyon niya, nakilala siya sa kanilang lugar bilang kauna-unahang sagbak na pumanig sa tao. Imbis na maging karami siya ng mga nilalang na nasa kaliwa, kabilang siya sa pangunahing kalaban ng mga ito. Ayon pa sa mga kapatid ni Ading, na hanggang siya ay mamatay, hindi niya binago ang kanyang panata at pasya sa buhay. Ngayong pang kasalukuyan, patuloy pa ring namamayagpag ang kwentong ito patungkol kay Ading, ang pinuno ng lahi ng mga sagbak, nakilala bilang mga walang awa. Grabe, sobrang natouch ako sa kwento ni Ading. Alam nyo, ito yung mga klase ng kwento na masasabi mo talaga na happy ending. Isipin niyo yung kakayahan ni Ading, rurok na yon. Ibig sabihin, isa na sa mga matataas yun na kakayahan na nasa kaliwa. Pero takot sila sa hukluban kasi alam naman natin pare-pareho na iba yung antas ng hukluban. Pero kahit na ganoon yung kakayahan niya, pumanig pa rin siya sa tao. Hindi ko alam, siguro may nakilala to o may nakita siya sa mga tao na kinatuwa niya o nagpabago ng pananaw niya. Kasi yung eksena ron yung kanina eksena na lumapit siya sa manggagamot sa kanan, sobrang kinilabutan ako doon na parang nagbibigay sila ng paalala sa bawat isa na sana wag tayo magkita sa ganitong lugar kasi alam natin pareho na magkakapatayan tayo. Buti walang nangyaring ganun kaya bigla akong napakomment dito sa kwento na to. Ganda.